St. Vincent Ferrer Church sa bayan naman ng Bayambang, ganap ng Archdiocesan Shrine. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ang Idol Jam Victorio. IFM News. Idineklara bilang isang ganap na Archdiocesan Shrine ang St. Vincent Ferrer Parish Church sa Bayambang kasabay ng kapistahan nito noong April 5. Pinangunahan ni Archbishop Socrates Villegas ang prosesyon at misa ng proklamasyon ng simbahan na dinaluhan ng libu-libong residente at deboto. Sa kanyang mensahe, inilatag ni Villegas na dahilan ng pag-angat ng estado ng simbahan ang pagiging sinauna, kagandahan at mga deboto. Bilang isang shrine, magsasagawa ng blessing of the sick at visitation kada buwan, maging ang regular na charity programs sa ngalan ng patron. Ang Sanctuario de San Vicente Ferrer na namamayagpag sa loob ng higit 400 taon ay patuloy na binibisita ng mga deboto sa Pangasinan dahil na rin sa Guinness World Record na may pinakamataas na bamboo structure sa buong mundo. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.